Woo! All is right, mga chapi. Magandang araw sa inyong lahat. Nakita ko rin ang Jo Marie na hinahanap-hanap nyo. Sana? Ayun. Woo! Nandito tayo ngayon sa Yamaha Revzone Lipa. Ang tagal-tagal kong hinanting tong lugar na to. So, kagaya nga ng ginagawa ko usually, pag tayo nagpo-post, one motorcycle at a time. Pero, this will be your introduction. Kung hindi ka mahilig sa mga ganitong video, wait mo na lang yung ibang videos na i-release ko. Again, this is gonna be one motorcycle at a time. So mga chapi, here is your big bike hunt for this month. I love you and see you guys inside. Woo! Alright, pasok na tayo sir, thank you. Ito na ang Yamaha big bikes mga chapi. Grabe, ang gaganda ng mga motor dito mga pre. Wow, Tenere 9GT. Grabe mga pre. So iikutan lang natin ito na isang malupit-lupit itong mga big bikes na to. And then iisa-isahin natin yan as far as we can. So this is gonna be as raw video as possible. Hindi tayo masyado mag-edit, hindi tayo masyado maglalagay. Ito na yung mga smaller displacements. Of course, sniper. Kaganda na, ang ganda na itong sniper na to mga bro. Damn bro. Ganda. And Fazio. Mga Fazio. Ito na yung mga Mio gear. Alright. Oy, STX. And TFX, MT15 and SXR 155. Tayo mga scoots, of course, alam nyo na yan. Aerox, NMAX, R15M, R3, yung latest version, and yung classic na R3. Uy, meron pa rin silang classic na R3 dito. Ten. Tapos siyempre, of course, meron silang mga helmets, denims, jackets. Damn, bro. Ganda nitong store na to. Kita nyo ba? Busy sila. Mamaya aabalahin natin yan. Dabi, gaganda. May mga helmets din doon. Right. So, we're going upstairs, mga chabi. Tingnan lang natin kung ano meron dito. Yon! Napakaraming Aerox. Uy, ganda na itong color scheme na to. So ito. So I like that one. And, oh, there you go. Shit. Okay, mga mahilig sa NMAX dyan. Ang daming NMAX. Dirt bikes and YZ450. YZ125. Oh! SXR 900Rs. Wow, man. Huh. Grabe mga pre, para akong nasa langit ngayon, literally, because this place is filled with color blue Yamaha blood. Grabe, ang gaganda. So ito na yung mga chapi. This is just an introduction, no? So, most likely, makakakita kayo ng mga posts or videos about this in the next few days. Just like what I usually do. And, yeah, yun lang muna to. Intro lang. Pero, kung hindi ka pa nakalike and subscribe sa channel natin, at gusto mo makita yung mga bikes, isa-isa, ikutan natin, gawa natin ng montage para mas ma-appreciate nyo yung beauty, please consider liking this video, subscribe to this channel, and alam nyo na, by doing that, susuportahan nyo ako, at syempre yung mga anak ko, kasi nga, monetize na to yung channel natin. So, every views na papanoorin nyo counts, and that helps my family a lot. Alright? So, yun lang mga chapi, I love you, and I'll see you guys on our next content. God loves you too, okay?